Ansa indong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuing sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsa na production. Alright! Diyos maray na Pagkaaldaw sa Indo Bicolandia. Diyos maray na banggi hapon udto. Asin agas sa Indo mga kanatong natiks. Yan, syempre. Batiyon tamo ng mga taong nag-aaral na sa satuya. Susuporta asin na yung sawang nagkikidangog, nakikisumaro, asin nakikisuporta. Nakikisuporta. Para sa eleksyon, Nakikidangog. Nakikidangog. Di ba kampanahon ka to? Tagapakinig. Tagapakinig. Saka ka to baga, pag may TV, pag may ka mong TV, nakikidalang ka lang. Yan. Saka tayo ng dong haron. Yan. Nagibo mo yan. Diyan na uso sa mga chismis actually. Iyo. Taray. But anyway, sabi nga, di ba, haranina ang eleksyon. Yan. Haranina na naman ang borotohan. Haranin naman ang barakalan ng boto. As in, burutogan. Ay, burutogan. Yan, haranin naman ang burutogan. Na minsan baga may mga kandidato kita na huna mo makabuhay nin gadan. Di ba? Oo. Makabuhay nin gadan. Yan, may mga pangako na naman kitang mapapako. Yan, mapapako. Kaya, as in, mga presente kasi sa oras ng mga burutohan, mahihiling ang sa inang mga kaluluwa. I mean, ang sa inang kalag. Kalag. Ay, bako man kalag? Taday pa manggadan. As in, ang presensya. Yan. Ayan. Pero ano nga yan, actually, bago kita magduman sa, kasi di ba, barangay election, SK, saka Kagawad. As in, kapitan. Kapitan. Yan. Pinag-ulayan ta last time si Kapitan. Ngunyan, ang pag-uulayan ta, si barangay, si SK chairman. Sangguniang kabataan ng Pilipinas. Ay, ng kagawad. Ay, ng kapitan. Syempre bago kita, para at least maraman ta ang boses kan sarong SK chairman. Yan. Nag-imbitar po kami nin Barangay Tanod. nin sarong dating SK chairman. Dati po siyang SK chairman. So siya po sarong taga Bicol man. Nung niya nag-i-erok sa banwaning banwaaning Australia, Melbourne. Buot na iaago. Single pa po ni. Mga puda to. Single pa. Mga puda. Siyempre, pero may single. Yan. Pakaray ka nas na baka may nagdadawag sa imo. Baka may mag-break digding dahil sa oras. Oy, mayo. Yan talagang purpose pala, no? Maghanap. Break. Hinanapan na imbes na makagibong episode, nagibong dating site. Ay, nako. Anyway, dito na para pahaluin pa. Okay. Ladies and gentlemen, let us all welcome Naser Bares. Ayan. Hi. Maray na aga sa Indoga, boss. Lalo na sa Bicolandia, no? Maray na aga. So, digdi sa Melbourne, it's around 9:30 in the morning. So, 3 hours lang yung 3 oras lang yung difference sa Bicol. Yeah. So, yan. Ako pala si Naser Bares, as formerly SK chairman ka Barangay Bagakay, Libmanan, Camarines Sur. So, yan. Anong year yan? Anong year yan? At 2010 to 2013. Sarong termino? Sarong termino. Yes. Alangan ka bang ang termino? Yun. Pwede man yan. Malay mo. Pinatalsik na impeach. Yeah, so, Nas, excited kami na madangog ang sa imong istorya. As in, mga kaganapan sa loob ng pagiging SK chairman. Para matawan tang impormasyon si mga lalong-lalo na si mga madaralagan. Ngunyan, sa kasi maboto, kung ano dapat dapat hilingon or hanapon sa sarong SK chairman. Yan. Hapoton ta si Naser, tangaling matakot sinda. Hindi. Sa kuya kayang experience, kuya, inot, day ko talaga siya balak mag-SK chairman. So, last 2010, yung magagraduate ako ng high school is nagadanso ama ko. So, inisip ko, paano daw kaya paano ako maka-college? Yun yung ko talaga. So, parang yun yung iniisip ko noon na paano daw ako maka-college? Naaram ko kaya, so pag nag-SK chairman ka pala, ugwang mga scholarship.
So, Ay, ah, bongga. sabi ko, parang mag-skate chairman, ano daw kaya kung kaya man. Sabi ko, Kumbaga si SK naging oportunidad mo para makaklase. Kumbaga, Okay. yun talaga yung naisip ko. Sabi ko, ano daw kung kaya, ano daw kung laog ba nila yung mukhang ganyan sa pagiging skate chairman. So, yun na to. Dahil talaga siya plano. Araw kayo nangyari. Duman sa araw mi, syempre, pag-aga, garo haraw bugang ka mga pinsan nindo. Actually, dahil pa siya, paabot pa lang pag-file, dahil pa siya na-file. Doon nag-restaurant kami ka mga pinsan ko, sabi ko, uy, madalagan kang skate chairman? Sabi ko, uy, ako, gusto ko magdalagan ng skate chairman. Sabi ko, gusto ko ako, pag nagdalagan ko skate chairman, maging sa kabataan ka ako, na maging influensya, na kumbaga ang gusto kong paano talaga ka to is through skate chairman, maging model ka, role model, na hindi porket skate chairman ka is di mo na kailang magtapos ng pag-aaral, kasi kalimitan kasi ng mga di ba kabataan parang na yung pag-aaral. Ako kasi gusto ko talaga katong makapagtapos. So yun, nag-register ako, naghaharambugan. Ayun. So pag-abot ng oras, di tapos na kami siya, 3 oras man naharambugan. So pagkatapos ka to, nag-araralian kami kampisan din. Nagtotoko-toko ako sa doon sa pasamano mi. Nag-iisip-isip na lang, paano daw yung paglaog kay siya, matama yung mga experience. Ano man daw ako kung makalaog man ako. Sabi ko, iniisip ko, may nag-abot na nagmotor, mabilis yung pati. Pag-abot naman sa pag-abot naman sa arong mi. Noy. Nasaan kaya si Manay? Sabi ko, si Sepo yung minarap mo. Si Manay nga, si mama mo. Sabi ko, yaw ko dyan sa laog. Sabi niya, sige, kakaunayan ko, Noy. So, kinauli si mama, Manay, may madalagan na sa inong skate chairman. Sabi ni mama, si Simon kaya. Tapos sinapunta ko ni mama, si Simon kaya may madalagan yung skate chairman. Ay, hindi ako man nga, mama. Si mama mo din nag-aaram. Oo, di man nga ni-aram ka mama ko. Itong sinasabi ko, surubahan man sana. Parang iniisip ko lang, parang surubahan. Tapos di pa ako kato nakakapag-file. Sabi ko, hindi po, di ko aram. Baka po dyan sa irinutan, pahapot na lang po. Tama ka, ang point ko hindi kuya, yung palata, may nakadawag garong marites, may nagsabi duman. Tama, si mga skate chairman na lang si hinahanap. So, si Kaputan na nagdadala so ipinamarita. Oo, diba marita ka mga marites na madalagan. Oo, may nakadawag. Sabi ko, habi, pinipirit talaga katong na sigurado siya, katong di Alex sabi. Hindi kaya. Oo, si lalaki nagduman sa una nakamotor. Ay, digdigaya talaga. Nagsabi niya na, digdigaya sa may kay William. Tabisado man si ama ako kadto. Oo. Ayan, digdigaya kami. Hindi po kaya, di pa man po kaya kami, ako nga po kaya, di pa man ko nahurar. Sabi ko, taday pa ako kato nakakahurar. Sabi, di pa man kaya ko naghurar. Sino po? Anong hurar? Ito na pa nakakaboto. Maalon sa boto. Oo. Kung ma-file ka, ma-file ka na, Okay. Tapos, iyon na to. Tapos bigla ko siya, gusto mo mag-skate chairman? Sabi ko. Tapos duwan ako ng paisip. Sabi ko, kaisip ko lang kaniyo. Iyon na tinataw sa kuya. Kumbaga, nakamo si Hanan. Sinanap mo? Oo, para side ba siya? Sabi ko, iniisip ko lang niyo. Ano daw ako kung kaya ko. Sinabi ko na, kagaya ba rin mag-adit gaya ka? Kami kaya bahala. Sabi niya, kaya mag-iba ka lang sa buya, sa, kumbaga, grupo, sa ticket kami na bahala, sabi niya. Tapos pinag-isipan ko, sabi ni Mama, kagaya doy, kung gusto mo kaya. Tapos nag-iisip ko, sabi ko, garo mapapadagos ko sa pagklase ko. Sabi ko, garo, nag-ano na kaya kato, day pa ba nag-ano, pero minahilig na kaya ko kato sa minadadaog-daog na ko na, okay kayo sa mga schools, na sa mariners, na 50% yung discount sa pagiging skate chairman. Discount. Discount. Kaya kumbaga tinik yung ginamp yung opportunity. Sabi ko sige de Pero actually yung lugar mi, itong soda mi, harayo. Yung purok mi harayo. Soda City kami, harayo na kami sa kumbaga sa sentro kasi mo yung barangay. So duwa nagpuon. And then yung kagrupo ko dating kapitan is permis na siya naglulunsar ng pagiging kapitan. Permis din siya
day nagagada. Gana. So, day nagagana. Day nagagada. So this time, ugba siya kasi duman sa lugar B, day magkadakulaon si pamilyari, pero magbistado ba na tao? Dako ka dyan duman. Parang kumbaga, nabutong niya si Boto. Nabutong. Kumbaga, nagkauga siya nagkauga din siya hakot duman. Kaya, ugba siya. Mm-mm. So, pagka, Lansar B, Urulay B, nag-uruloy kami, nagpayag na ako. Sabi ko, sige po, mag-ano po ako, mag-escape ka na. Mag-escape chairman na po ako. Ang hapot ka sa imo, di ba kasi may may nickname ning panagdadalagan baga ning SK. So anong nickname mo? Naser anong palayo mo sa sa barangay nindo? Naser Guapo Bares, mga ano ka yan. Dahil na po naggamit ni gano'n kasi natural na eh. Dahil talaga, parang may slogan lang ako. Yan man. Sinano ko. Kasi, dahil talaga akong bistado din duman sa barangay B. As in, bigla na lang ako kung mga kabataan doon. Isipin mo, halat. Kaya, dahil magbisto, pero nanggana. Ayun. Kumbaga, si pangarap ko lang talaga ginamit ko. Sabi ko, kumbaga si kabataan, sabi kaya diyo, taga sa iba dyan. Araw kasi mga iniisip mga kanto. Ang hapot mo sa imo, tanong ka nanggana. Ano ang si mo? Ano si plataforma mo kung natatandaan mo pa. Plataforma mo. Inot mo na pala na nakakaginit niyo iyon na to si kapitan ko may nagpa-upload na meeting. Di nagpa-upload na. Si bakit na lang. Tanda ko kami sketcher man, tulo tapos si Duwag sketcher man is duman sa Balyo mga kaalyado, nag-alyado sa Balyo. Pero mga classmate ko elementary. So may mga kami, may mga contacts, may mga sabi sa kuya, uy, may mga kita, mag-meeting kaya, mga opisyalis, may meeting. Di duman ba ako? Pag duman ko, inaano na ako ka to. Ibang alyado pala to, kinaano. Sa kuya, takang yan. Kinahapot ako. Sabi ko, nagtatago na lang ako. Sabi ko, garumayo ba ko naging kaalyado? Yan pala si Pili. Para duman lang sa balyong kaalyado. Sige lang ako inside jobbers ka pala. Inside jobbers ka pala. Ikaw pala ng ikaw pala spiya kang kang balyo nag-aaral kami kung ano mga plataforma. Sige ba lang kong tago-tago. Di na isip ko kaya kato, masurupog baga ako sa isip ko, kaya, mapaaram na ako, hindi ko magkakukundig di or padawag-dawag na lang ko. Di nagdawag-dawag na lang ko. Si mga plataforma gigibuhon. Di iyo to, si mga gusto ko gigibuhon, di iyo masinano ko. Di iyo. Tapos pagkatapos kang meeting, di nagtapos sa meeting. Siyempre si mga tao, harani sa sentro. Si mga tao, may sarang duman babae, hinapot ako. Kahala ako duman, si Harong kaya, yaw duman sa may puro, hinapot ako. Sabi niya, isa'y kahali. Sabi ko, nagpa-meeting po kaya, duman? Sabi niya, uy, si binitigan mo, bako butong kaalyado. Ginit ko yung pugani. Pagkatapos ka to, duman ko lang sa duman sa balyong kapitan ko lang sabi, Kap, sorry po, Kap, ako po pala ko digdiyo. Sala po sila dumanan ko. Sala pala sinaduman ko. Pero sabi ni Naris, aram po nindo, binsi duman po ako sa plataforma nindo. Pero gagamitan ko po na plataforma. Ay, may kaya pala ni ka ng gana kasi may advantage ka. Diba? Naaraman mo na sa plataforma kang balyo. In-advance mo man sa imo. Ispiya na Ispiya. Naaraman kung anong padalagan kang magiging kalaban niya. Pero Nash, ano ang naging rason kung taano ka ng gana? Iyo. Sailing mo. Sailing ko kuya, talaga, kailangan mo may dedikasyon, determinado ka talaga na kung nilaog mo yan, kaipuhan mo talaga gampanan, kaipuhan mo talaga porsigihon na ipahiling sa ida kung ano talaga yan sa imong gusto para sa barangay, as a sketcher, kaya mo magibo. Pagiging skate ko, tanda ko ka to, last minute kampanya,
So sinda Kampanya. Pagkampanya. nagpa-practice na sinda kag mga speech sinda. Pero ako baga siguro ano ka to, mga hapon na, mga 5 pa, nagkakapadya pa ako. Sabi ko, maduman pa kita sa mga ano-ano. Binabalik-balik ako si mga kabataan. Sabi ko ako, tagani ka ako, masulit ang kampanya. Dahil talaga kami bistado. And then, ang sarong ano ko pa kuya, tikdik ko duman. So, ko ako mga iski kagawad sa ibang mga, sa ibang mga soda or purok. Nagkuha ko, tanganig, may bahugot ako na kabataan. Sabi ko ako, may barkada ka mga iyo. So, sinaisip ko, sabi ko, araw ka nagigibog ko. Sabi ko, yun, nagkuha ako siguro sa soda uno, sa soda 4, soda 6. Bayan, mga soda ba, kinuha na ko mga purok. So, iyo to, kaya saro dito sa strategy ko, kaya kumbaga naggada ako. And then, may soda, naday ko na ako adan, pero day ko din bistado yung mga kabataan, pero mga, kumbaga, lang, inagin ko inagin ko na lang sa pakikiulay sa buka. Sa buka, inagin ko. Sa kapal ka buka. So, yun. Pero Nash, anong pinakamasakit pag nangangampanya as SK? Sa kuya, ang na-experience ko is, ang masakit siya is, yung plataforma mo mismo talaga. Paano mo siya kasi, in that time, ang mga plataforma ko, ganito kuya, mga plataforma ko, yun nga, siyempre, kabataan ka, ay ka na makapot kang sports. So, sports. Mm-hmm. Saka, ang tanda ko pa ang plataforma ko, street lights. Tapos, yung malaga ko mga basurahan, bawat zona, mga arong kayan. Yan yung mga plataforma ko. And then, parang kami na yung mag-clinic ba? Sa mga pag-outket, Barabos, pag-abot ng pest. Okay, si mga plataforma, mag-general clinic. Okay, si mga plataforma ako dati. So, yun yung mga palagi kong ito ang permi kong binubuka pag ako kakampanya. Sa harong-harong, nagkakampanya. Oo. Pero ang kapot, may nag-ibo mo man. Yun na ito. So, kag ako naggana na. Pero bago ako katunagana, dito na ko. Kasi, kanagbibilangan na, 10 na sila magsakuya. Kag kalaban. Sa una kumbaga sabi ko, ay ba na niyo, pauli na ko, garo nagluluan ako, iyaw na ni sa ay ba. Tapos pag-abot ni oras, kag sa pula na sila nagpako na duman. Tapos iyo pala, si mga nagbuto sa kuya, huri pala, puro na sa kuya si binubulot. Yun pala to si last mo nalaka mo ng pangangampanya. May pakidit, kumbaga. Kumbaga, siguro ang lamang ko lang kuya, duwalag siguro, duwag tao lang, duwa o tulo, marong kaya. Yo? Oo. Kumbaga siya uli pa siya. Sabi niya sa kuya, kanag-aagat na si kumbaga tulo na lang siguro. Baho na ako. Sabi ko, salamat. Sabi ko, baka pa. Sige pa. Sabi ko, itaas mo pa ako. So, yun. Kasi minsan nakasalalay si niya, 'di ba? Si college mo, 'di ba? Kasi main reason mo talaga is gusto mo makatapos 'di ba? Tapos pangalawa naraman si pag-survey. Oo, iyo talaga sabi ko, daw ka ako, baka magkano ako, sabi ko. So, yun, iyo ba na-achieve ba? So, na-achieve ba si pagiging porsigido ko talaga, tapos dedikado sa pagkampanya ko. Grabe ko. Which is to be honest, sa mga gabos na bagay kapag igwa kita ng mga desisyon na talagang hinihiling taman talaga na dapat mabenepisyuhan ang satuyang sadiri. Muna, bago nagsasabi itong talagang dapat mong gibuhon. Talagang iyan number 1 na rason kung paano ka nagbabali or naggigibo ng sarong bagay na aramtang gigibuhon ta, pero dapat mabenepisyuhan man kita. Yes, tama. So ngunyan Nash, pero duman sa discount sa pagiging SK sa universities, sa pag-college mo. Ang apot ko, may honorarium ka mo? Ugwa kuya. Iti honorarium na depende diyo sa budget ka barangay. Kumbaga, kita, income ka barangay. So naabutan ko income ka barangay
is sobrang hababaon. Sobrang ano siya, sadit lang siya. Day pa siya 1 million. Almost, si pagkakatanda ko, magda 900 pa lang or 900. Yun lang. So, pag-araw kaya kuya budget ka barangay or ano ka barangay, kita ka barangay, is quarterly ka mo masahod every 3 months. Parang out na yan. So, kumbaga, kasi yan, may deliberation, mag-ano ka mo ng budgeting, kung sa sa honorarium, sa mga projects, parang baraga-baga din siya. Kaya kumbaga, pag sinasabit niya sa sangguniang bayan, parang hinihiling siya kung tama ba, din siya. Budgeted din siya, and in-audit din talaga siya. Sobrang mahigpit din talaga siya. Lalo na sa mga appropriation, kung saan nilalag si mga budget, kung saan ka mo kung saan kung saan gabos, documented din talaga siya. Yeah, may resibo and all. So ano pala, kung halimbawa kung ako pala mag-SK chairman or magdalagan sa sa lokal, halimbawa sa barangay, di ang maging focus ko dapat is para magtaas ang honorarium ko, tabangan ko ang mga kabarangay ko na magkita. Oo, diba? Para mapadakula din ang honorarium nindo. Pero more or less, so amount kang nakukuha. Sabi mo nga, every 3 months. Quarterly. So, quarterly lang. Quarterly kuya, ang nasahod ko kaso is 8,000 quarterly. So, wow, baba pa na. Yun. Oo. So, sobrang baba siya. So, iyo ba diyo si si Bagayon? Kasi, yung kapitan ko talaga siya, hindi kapitan ko giniyo itong nagdara. Mas sumahod siya, sobrang sumahod niya sa tao, pero sobrang higpit niya din. Kumbaga, yung mga tao, may diit na takot sa iya. May sa iya na, pag hindi kapitan na niyo, talagang, kumbaga, may sobrang respeto din sa iya. So, yung mga tao, dadara niya. Kumbaga, subaga tao, nagkukuruana din, barangay permit, business permit, barangay business permit, barangay clearance, yun yung mga way para magpataas yung era kang barangay. So, budget kang barangay. Yeah. So, alam mo kuya, magayon din patakarang kang kapitan na, nagkapot sa kuya. Oo, nagkapot sa kuya. Oo, nakaalyado ko. And, siguro 1 year pa lang kami, 1 year or siguro magto 2 years, ang era inaapod na era, yung budget kang barangay, 1.1 ata, 1 million. Oh, nagtaas. That's good. Ganun kuya. And then, after duman, ang naging honorarium bida is nag-every month. Naging every month na siya. Oo, nag-every month. Nag-every month na siya. And then, every month ata ka to, ang nare-receive ko is, I think, 4,000? 4,000 na siya. Dakula. Oo, kasi 3 months mo is 8,000 eh. Nagdagdag ng 4,000. Oo, kumbaga kuya, sa padadalagan talaga, and then kung talagang may diskarte ka or something na may aram talaga yung talagang mapapauswag niya sa barangay. Kumbaga talagang sobrang buot ka to, kuyain natin. Sobrang buot ka to. Every may kami pa-assembly, kada soda, o dawa ba yung pagsabi kaya mga slogan sabi tagitipa sana, may relief na. Siya dai. Yan. Daguldul pa sana. Daguldul pa sana, may relief na. Ito, kada assembly, kada sa soda, o relief na inapon. And then, may complete. Gusto niya talaga mag-service sa tao. Yun yung purpose niya sa buhay niya. Kasi 3 years ang passion niya. 3 years daw siya naglalansan. Dahil siya nagkagana. And then sa kuya, kag taon bida, yung nagkana siya. Kaya umahon siya sa kuya. May may anting-anting na si anting ka pala. May balat ka sa puwet, pero puti. Kuya! Aram mo, madalagan ako sa sa barangay ninda, kung anong kuning kagawad. Yan! Oy! Day paduman. 1 year pa lang kami, kinukuha na talaga ako kagawad. Kagawad na kada. Di, sabi ko, ako ba? Takot ba ako? Sabi ko, sige. Sabi ko, di pa ako natapos sa pagiging chairman. Kagawad na ako at kinuha. Ikagaya ha? Inaano niya ako talaga. Hindi kaya lucky charm ko nga. Iwa si Permi ginano ka dyan sa kuya. Umahon siya ka sa kuya Permi. So,
Yun to, kaya, kumbaga, si, bidawa, ako kaya, di ba, dahil ba ako bakit matinarang, pero joker kaya siya maray. Ako permi kinukuya niya. Sabi na, inig-skip ko. Pinupulutan. Pinupulutan. Pero, nawarog ka to. So, ribahan, bisika lang kami, giririt. Maugma. Maugmahot, masubahot. Masubahot siya. So, ang gusto ko man maaraman, paano nagtatrabaho? Kumbaga, may oras ba yan? May time ba yan? Or may aldaw ba na dapat nasa... Ano ba ang trabaho? Anong ginigibo ang ginigibo? SK? So, ayun na nga dito, te. So, ito na kuya. Ako kaya, syempre, natupad ko na si hilig ko. Sabi ko, nakaano na ako. Right after ka to kasi, kapag kagad kag-aba ko, daglaong muna ako sa TESDA. Kasi habo ko talagang, yung parang magpundo sa pagklase. So, nag-TESDA muna ako. Iyo. HRM sa kasifbas. Dahil yun kasi yung nagkasifbas muna ako. Yeah. And then, after ka to, kadagada ako, 1 year lang ako doon. After kadagada ako, lipat tuloy ako sa Mariners. So, bawon ako. Sabi ko, Marinero na ako. Yan. Yun. So, yun. So, ko din ka to, sabi ko, ang balik ko? Kasi, kumbaga, tinawan ako kakabataan na chance na mag-service side, anong balik ko? So, ang ginimo ko talaga, kuya, nagpa-project ako. Yun yung pinaka-duman, pa-project. Bagay yun ba? Kasi, sila sa sketcher ba na nagkaput is, huring termino niya, huring years niya, na ina siya nag-asikaso masyado. So, may mga budget na natada. Kasi pag may budget ka, kuya, maiipon mo to. So, naipon yung budget niya, naipasa sa kuya. So, kaya, yung mga niya, kuya, yung mga project na gusto ko, napunduhan ko. Kumbaga, kung maipupundo. So, yun na to. So, paano mo siya mapunduhan, kuya? So, actually, sobrang mahigpit talaga, kuya, yung kung paano kapag mag-gimunik project. Sobrang, bado ba ka sa engineer, bado ba ka sa sa Guniang Bayan, bado ba ka sa engineering, ang dami mong papasa, kuya, na papel. Kumbaga, sobrang din siya, sobrang higpit din siya, sobrang, maasikaso siya. Kailangan mo siya tutukan. Actually, kuya, di ba, nagkaklase ako sa Mariners. Besides sa nagkaklase ako sa Mariners, naglaog din ako as service crew sa Chowking. Jollibee. Chowking pala. Chowking and Bakdo. So, wow, very hardworking. Hindi. Before kanite, Chowking muna ako pumasok. So, yun. Pag Sabado, weekdays, parang hati-hati ko siya eh. Parang bad day to Wednesday ata. Inaasikaso ko yung yung mga papeles project para sa mo. project ko. Oo. Balik-balik ako dun sa So, mahigpit sila, may sala-ala, bawal error, mag-aw ka ni computation talagang hinihilig din na. Anong nga ka niyo? Bako In-audit ninda. In-audit ninda. As in, inaano talaga din na araw ka nagigibo, tutok na ka din na, kumbaga, maaaraman mo kung paano ang way, ang naano ko kayo ko, kuya, kasi yung kapitan ko na perme, ginigibo ko ng service, yung kapitan ko na masumahon sa kuya, daw perme ako sinusumahan, perme ako sinusundo ka to sa araw, kami Iske! Kapuraw na, Bada, inasa na si Aki mo, tamado ako sa Bada, taag project niya. Inaano ako, talaga tinatamangan niya ako. Pinupush ka din niya na mag-gibo mo ang project mo. Pinupush niya ako talaga na mag-gibo si mga project ko. Kasi, sa konseho kasi, kuya, pag mag-gibo ka project, may deliberation dyan. Bago ka magka-awarding project, may deliberation din kayo. Parang ipaglalaban mo din siya sa konseho, sa barangay dito na talo-talo ka ng project mo. Garo sa thesis, may may defense ka. May thesis defense. May defense. Parang didepensahan mo. Bisa niya, yung kapitan ko, permi kong inaano, habiya, iski de, garo pagit yan, wala yan. Pero, ako talaga, pinaglaban ko talaga yung mga project ko, habi ko, so mga project ko na ipaglaban ko kanto is mapakaray so court be, so playgrounds be. Basketball court. Kasi basketball court kasi si mga pavements niya, si mga tawag dito yung sa concrete niya, kaypuhan pa siyang tapuso. Tiribag na. Tiribag na. Kaypuhan mo siya, si mga feeds niya, si mga kudal niya, kaypuhan niyang pakarayon. So, pinrajik ko talaga to. And then, galing mga tukawan, sayang din ko kaya na
preserve to picture ka mga tukawad. Actually kadakol duman si tukawad na inano ko duman kuya, concrete siya pero parang ang design niya is parang kahoy. Ibig sabihin hanggang ganyan, yaon pa duman si project ko. Kumbaga, pero Nash, may hapot ako. Tiglagan mo ning initial mo. Dahi. Donated by Honorola. SK lang. Oo, dahi kuya. Dahi ako kayo nag-okay. Kasi sabi ka tong kakapitan ko, daw itong kapitan ko, dahi nag-aarong kaya sabi, dahi pabagyan ko gana, ano kaya lapida. Sabi sa kuya. Yan. Uy, sarong point to. Diba? Baso ba siya kuya, pero real talk siya perbe. Sabi niya, talaga mo pagyayadig kuya, may mga assembly ba? Pwede mo ba isabi kung ano dapat? Kasi pag may assembly kuya, matarap ka, isasabi mo yung accomplishment mo. Kumbaga, mga araw kaya, sabi ko, kaya, paano, ba't mo pa kailangan na, di ba? Paano pa kailangan ilag si pangarap mo duman? Habi ka tong kapitan ko, ano ka, ganda na kaya, lapid iala mo yan dyan, pangarap mo kaya, mga araw kaya, mga. So, yan. Tama man. Agday ko lang siya na ipaglaban talaga kuya. So project ko, itong street light. Kasi, yung street light pala kasi, it's either kailangan sa barangay siya, sa konsiyo talaga siya, and then, may baga, kailangan siya i-considerate. Halimbawa, sa street light, balag kag street light, yung mga, yung gastos niya, mga bills niyan, paano yung bills, mga anong kayan. So, kailangan siya, kuya, kailangan siya kailangan siya kasi, di ba siya pwede na, ilaag mo siya, tapos pag abot ng oras, tanong kita na nagagana, bayog yung pambayad. Maarang ba kaya? So, yun, dumag ko na ako si idea, sabi ko ako, may mga, din pala, may mga bagay pala na kailangan mong konsiderasyon, and then kaipuhan mong, arabon mo na kung talagang kaya mo or maaano mo maipapatupad. So, man yan ang barangay nito, madiklong pananggad. Dahil ba kuya? Ugwa siya, kasi sabi ko, nagtaas na si Era. Kaya, na-afford na. And then, alam ko kuya, tax-free ata kapag barangay, wala siyang tax pag nagbabayad ka ng, halimbawa, di ba sa pagbabayad ka, may mga tax, di ba? Parang tax-free ata pag mga government. Government, dapat pero baka nakatap man duman sa kuryente si Kapitan. Dahil ba, harayo suwarog, dahil kaya, perang yerda. Dahil kaya. So, naka-jumper pala, no? Naka-jumper, no? So, so, may mga projects ako na, dahil siya na talaga na ipursige kasi dahil siya bawal, kumbaga dahil siya kaya puwat kaya may pag-support, magpa-ibintirar kapag magpa-project ka, taganig at least tuloy-tuloy. Kasi sayang ba na pinugdan mo, tapos pag-abot ng oras, na ibang magagamit, di ba? May mga araw ba kaya na, di ba, proyekto. Ano ba, proyekto na, yung gani, kumbaga, sabi nga din sa konseyo sa lalagad na gani kaya ako yan. Pag-abot ng oras, gagaka, dahil mo man babay palawan, baka yung pa yun si ano ba yung display? May project ka lang. Para maaaw ka yan. Yung kumbaga, talaga, i-deliberate mo talaga siya, ipag-aano mo siya kung, ipopush mo ilalaban mo siya kung talagang kaya ba or dae. Kumbaga may pag-ulay ba talaga mo sa konseyo o sa mo ka sa kaya kung paano na pambayad, kung kuryente, na ang budget na nasa araw ka ni mga araw kaya. Diba? Kasi may mga utilities, may mga inapo na utilities parang mga tools na na pabayad, may mga budget na pabayad sa kuryente, mga okay. Kaso they siya talaga kaya kasi may mga budget, may mga projects pa kami na pinupuntuhan para mga okay. So ano na ang masasabi mo duman sa mga barangay officials na garo may inisyatibo, garo naghalat lang ka honorarium. Tao lang sa pungo. Halimbawa pag nasa konseho, pa-snack lang, pakapi-kapi lang, pero may man talagang ambag. Ginigibor ambag. Uga magkaya mag-aarog ka, kuya na kumbaga kag ako yaon duman, kag ako nagig-escape up. Garo may mag-aarog bang kaya? So, ang kasi kadyan talaga kuya. maiwasan. Dahil talaga maiwasan. So, ang mag-ano kasi dyan kuya, bawat miyembro ka sa Godian, uga talaga siyang
sangguniang barangay. Uga talaga siya nakatukag ano tawag dito? COVID. So, Oo. nasa sa ibo na lang talaga siya kung paano mo siya si mga committee. Kasi minsan kasi yung mga sa kuya, sports sa kabataan, syempre sa kabataan. So, paano ko siya ma-achieve? So, kumbaga, depende na lang talaga sa tao or sa aside mo kung paano mo talaga siya. May mga araw kaya na di ko aram sa ida. Kasi ako kasi, sabi ko, pag tinatawan ako ng task, kailangan ko, sabi ko sa sarili ko, iyon na to ang way na maibalik ko sa nagboto sa kuya. So, tinabag sa kuya. So, paano ko siya, paano ko maibalik? Babalos yung mga tinabag sa kuya dahil sa pagiging SK ko. So, yun nga, sabi ko, nag-ano ko ng project. Then, kuya, doon pala sa project to. So, sa project talaga, kuya, kapag project ka sa barangay talaga, huwag siyang ina-upload ng kickback talaga. So, iyon para malinaw, no? So, kaya, kumbaga ako, bukod sa pero di ko siya inintindi na kinalaunang kuya kasi sinasabi nila na parang project ako. Kasi may bidig-bidig siya bidig ba? Bibidig ko, halimbawa, sa contractor, na, sa ako kagaya sa ako kagaya magpa-project. Ako kaya mag-project mo. Kasi tatawa kag-aron ka din. Halimbawa, may percent. Oo. May percent. Kasi may certain budget ka mo Halimbawa, yung budget ko ngayon, 30,000. Tapos, ang nakuha mo lang duman sa itong contractor ka to, 25,000. Di may 5,000 na sobra. Mga harap kayo, yun talaga, alam ko, legal way talaga na kapag magpa-project ka, ba talaga tinatao na, kumbaga, may share, may ka, kasi si Dam pinili mo, mga harap kaya, kung may idea ako sa harap kaya. So, nagkakaigo akong idea sa politiko. Pag ulit nita ako makapitana, Ma-SK ako. overage ka na, Overage na. Sige. Support. Pirang taon pala niyan para maging SK? So, yun. Anong qualification, Nash, para maging SK? Yeah. Anong edad mo dapat? Sangunyan kuya, nabigla nga di ako, iba na pala. Ang SK pala, 15 ata to 30 years old. 30? 30? Pwede pa ko. Di ko sure kasi hanggang 30 kuya, try mo mag-asa iba kasi naarama ko hanggang 30 pwede magbuto sa SK. Ang edad. Si magkandidato, dapat pwede ka pa maging kandidato? Dahil ko sure kasi dahil ko lang sure ate kuya kasi bigo dyan, si SK bigo dyan, ang range ng kag edad dyan is 21 ata. Parang around 21. I-search na daw yan. Okay. Pero pero sure yun. Na may na-interview kita, na may nakukuha kita ng mga information sa mga araw kayo na Thank you. Thank you, Nash. So, yun kuya. Kumbaga, balik kita doon sa project ko. Kaya hinigusan ko din kasi sabi ko, mo pa rin. Pero kuya, ko lang kanina dito, balikan ko lang yung sa honorarium. Kasi yung honorarium sa amin is, pag SK ka, automatic ka, parang kagawad ka na. Parang barangay kagawad ka na. Bilog ka na sa, pagiging barangay kagawad. So, nakakaugba din kasi sa part na, yung respeto kang tao sa imo, barangay official ka. Kumbaga, mahilig ka, ang kapunta sa imo, kagawad. Parang naugba talaga ako kagawad. Taray! Kagawad. Tara. Ano pala yan? Alam mo naman, bawa na siyang sangguniang kabataan, sangguniang kagawad. Parang araw na kayo, kinakabit ka na sa araw kayo kasi syempre sa ipabandaayan masunod, so magiging kagawad na. Garo sa pagiging SK, garo training ground para maging itong legal ka na. Garo maging upper official ka. So, yun na to kuya. Halimbawa, di ba pag sa Pilipinas, pag weekends is family day. So, yung mga tao, i-renoma, ako ka to, Sabado ako, Sabado. Nagduman ako sa barangay hall kasi sorashita ako, harayo ako Di ba ako sa barangay hall? Sabi, kaya po kung i-revise na naman si mga kulang ko sa papeles kasi ipapasa ko naman Lunes para sa project ko. So, yun to. Duman pa lang sa Suna 7,
binasa, kagawad. Eh, syempre, weekends, family day, nag-iirinuban. Ano ka, kagawad, hindi ka muna. Shot na muna. Shot na muna. Eh, yung yan, shot na muna. Di ba shot man ko? Shot man ko, mga tulog shot. Sabi ko, masupag mo maghali tulos, nakishot lang ganyan. Di yun, nag-i-register yan, shot. Di yun. Tawag i-register yan, tapos aratsa, sabi ko, ay, pasensya na po, maduman muna po ako sa barangay. May inaasikaso po ako. Di yun. Pag lakaw ko naman, may mga ko, kagawad, hindi ka muna. Inuman na naman. Bago ka man makaabot sa barangay hall, burat ka na. Yung nga nito, so ito, paggamot ko sa barangay hall, halos, nahilo ka na. Nahilo na ako. Sabi ko, kadapot sa kong kagawad, kadapot sa kong kagawad, papasyatog ka. Pag uli ko diba sa harog ko, si Mama sabi, tapapulahog ka bagay doon. Sabi ko, yung mga ko naman, pinaparapainom ako. Sabi, ayan ang sinasabi ko kayo mo, mahilig ka na mag-inom. Sabi sa ko, di Mama, para inom na ako. Naagot ako, para inom na ako. Nakano na ako mag-inom, iyan ang sinasabi ko sa iyo, para inom ka na gudyan. Sabi sa kuya, nakakaubata. Kumbaga, ang experience ko naman kuya, nakakauma kasi kumbaga, yung respeto din sa imo kang pag naglaog ka sa pagiging politiko, ang respeto sa imo katao, Pero may mga tao din na dahil satisfied sa imo, may mga kumbaga, Pirmi ng may mga kontra, Oo, may mga araw ka to. Pero may mga araw ka to. Pero, doon sa pagiging sketch yung ko, sabi ko ba na, ginibo ko yung gabos ko na baitao sa serbisyo na gusto kong baitao sa tao. Yeah. So, yun. Even gani ko yan, diba sa SK ko, actually yung pagiging SK kagawad, wala siyang sahod. Kumbaga, diba sa inot na ko kuya, diba, sa 8 na sinasahod ko, alam mo ba, 8K, kumbaga, binabagaan ko pa diba ng SK kagawad ko. Kumbaga, nagtatawa pa ako sa SK kagawad ko. Yun yung way ko na para sinda. Kasi tinabagan din ako, and then, kumbaga, actually, parang baog ba kami kasi diba sa SK ko, kumbaga, ibabalik ko ba sa industry, tinatabag din ta. Kumbaga, yun yung way ko na, sige, di ka mo maghadit kasi daw ako ang may, ako lang ang may donor, yung tatawad na ka mo. Kumbaga, ugabat ko para sa iyo. Igwaman ka mong nakukuha. Share ko din yung blessing ko sa sainda. Which is tama, kasi syempre kung may man sinda, hindi mo may kayang masulong. So Inash, last kong kahaputan sa imo kasi target tayo is mga nasa sarong oras So ang hapot ko sa imo kasi syempre naging SK chairman ka. And then syempre may mga pagkakataon na naisip mo na sana ginibo ko ni kadto kang naging SK chairman ako. So ang hapot ko ngunyan, ano daw si nahiling mo na posibleng maging proyekto kan sarong SK chairman ngunyan na pwedeng makatabang talaga sa pag-asenso kan sa iyang komunidad kang barangay? Siguro kuya dapat sinabi mo, thank you for that wonderful question. Thank you for wonderful question. Salamat sa maray na kahaputan. So siguro kuya, more on education talaga yung iniisip ko kanto. Sarong paso pinush ko yung sa library ba, yung batawan yung kasi yung kami duman sa rog establishment na pwede mo siyang lagad baga parang books para sa baga out of school youth kung gusto nila baka doon magbasa, baka kumbaga may may wisid na baka doon. Kumbaga may sila na, may way sila na ma-improve sa diri nila. And then, yun yung pinaka, ko kanto kuya na, sana, ina-push ko ito. So magkaugwanig parang barangay library, na para sa mga kabataan, na may madudumanan. Kasi, paghahapon kasi kuya, alam mo naman kapag hahapon sa sentro, di ba? Plaza, matao. Di ba? Parang maganda siya na, yung kabataan bukod sa magkawat-kawat sila o kasi naiis ka na libro nahihilig na ibang bagay na makakatabang sa inda na materials lang tabang talaga na makanunan sa aki na kumbaga aki pa lang makakaano na siya makakanood na siya
parang yun yung ano ko. Ano kasi kuya parang kulang ka to sa budget. Para parang ba? May mga ano gani na mo talaga siya achieve. Pero ano pala, maski halimbawa, maski mayong budget, kung ika talaga masinop na SK chairman, pwede mo siya magibuhan ng paraan na maghanap ng mga sponsors. Ayo. Na mahanap ka, makontak ka ng mga private or mga NGO, mga non-government organizations or mga private sector na pwede mong tawan ng letter kung ika talaga matibay na SK chairman na pwede po kaming maghagad ng sponsors na magkaigwa lamang kami ng mga feeding program, magkaigwa lamang po kami ng mga programa na pwede mong ihatod sa imong mga kahimanwa. Di ba? So, yun lang sa mga Yan. naisip ta. Magayon. Actually kuya yun nga baorag ko ta kung talagang aron kaya do. So kasi para sa experience ko kasi, syempre sabi ko nga bayo kong aram sa pagiging SK, sa mga aron kaya na pwede mo ba solicit kumbaga mga aron kaya. So siguro para sa kuya, kag mga time na kasi sa kuya kato, bayo ba nagtutukdo, bayo ba di ko siya talaga naisip din. Di ko na siya talaga Pero siguro sa hilig ko dahil dakol naman yung mga improvement, may mga trainings and yung tinatawag mga LGU. Siguro, sa the way na araw kaya, siguro yung mga SK mas lalong nakakadoon kung paano magamit yung tama, yung yung position niya. Ano yung mga, ano ba yung mga kaya niya gawin, gibuhon, mga araw kaya na mga Kasi, parang sagot niya kasi may mga araw kaya na training na sa mga SK. Sa mga Ako talaga, sa kapanahonan ko kumbaga si baga naiisip ko lang kasi si baga ko lang na kaya kumbaga kaya ko ba achieve so yun pero din siya last part ko na din siya naisip ka to na sabi ko dapat pala ginimo ko na lang ganito naghagad ako mga libro na halimbawa daing kabit ka mga tao na hinaragan ko na lang kuta mga araw kayo magandaan, sabi ko sayang. Last part na naisip ko na yan. Pero at least, sabi ko, at least, igwa kang inisiptibo na gibuhon ng sarong bagay, saka talagang pinursigihan mo na ito, makamtan. Oo. Sabi ko, dahil ko ba nagibo sa ibang mga project ko, at least nagbawi ako sa ibang project. Yun din sa iniisip ko. Sa mo niya, Nash, ang may ako sa imo, may ihapot ako sa imo. Sabi mo last na tong subago. Mahagad kita ning ning message kinash. Pero mensahe para sa mga madaralagan na SK ngunyan na taong 2023. 2023. 2023. 2023. Oo. Anong mensahe mo para sa inyo? Ang mensahe ko sa inyo para sa inyo, yung kailangan udok sa buot mo ang pagdalagan, ang pagserbisyo sa barangay nindo. As in, dapat talaga, kumbaga, aktibo ka na talaga maging role model sa kabataan na kung paano sila mapapamarahay, kung paano sila maging sararo ka mo sa mga obheto mo or mga gusto mong gibuon sa barangay na proyekto or kung ano man na aktibidad sa barangay na sila maging aktibo. Diba? Kasi pag aktibo yung kabataan sa barangay dito, maiiwasan kaya kuya. Yung pato kuya si Saro kung sabi ko, may slogan daw. Ang slogan ko pala ito kuya, sararong kahubilisan, andam sa pag-uswagkat sa tuyang barangay. Yun si slogan ko ito. Tapos, amen. Tapos, uga pa ko sarong sarong pa ako katong slogan, medyo ligaw ko. Basta itong kontra-droga siya. Parang, yung kabataan kasi, pag dirari mo siya sa sports, ibis na mag-gibo ng kalokohan mga sa maiwas sa droga. Parang maiwasan siya mga maidatag gibo. Yun yung kanto. Kaya talagang ko talaga na may sports kami, may kumbaga yung kabataan, may nalilibagan, may mga kinigibo kami na mga project para yung kabataan ugasin na mga nahihiling. Tapos, yung ganito kuya, kaya po lang din na dedikasyon sa na pag naggana sinda, tapos na. Parang kaya dapat talagang handa ka magsabihin sa lugar, sa barangay ta. Dapat talagang willing ka talaga na
bakulag sa pagiging famous. Kasi kuya, pagiging sketcher bag ko, kwento ko pa, magiging famous ka. Day ka bistado. Magiging famous ka. Kwento ko lang, napagreklamo ka dun kay Dio. Pag abot ko sa Banwaan Kalibanan, may taga barangay sa kuya, taga barangay Bagakay. Kaya kasarong supermarket. Inapot sa kanya, Chairman! Sabi ko, uy, basta. Hindi ko bistado sa mukha. Pero bistado ko na, taga naman sa mo, tayo na ako Chairman. Siyempre, may ka na, may idea ka na. Sabi ko, uy, basta. Sabi ko, kumusta ka na? Sabi, di nag-ulayo kami, di nagsubasubahan, nag-ulayo. Ano, tsaka, pahali na ako. Sabi ko, sige ba, hindi na ako. Tapos, hinapot ko, nasablay ako kuya, kasi hinapot ko. Sabi ko, taga-saan ka gali, taga-sunasig ko ka, Sabi niya, ano na ba niya, Chairman? Bako ba yung taga-sunasig ko? Taga-suna trisigay ako. Kaya Dapat hindi na naghapon. gano'n na pa sa puga ko katunan ko. Talaga, di ko talaga pero gano'n bit ko siya sa mukha lang, pero di ko talaga kung taga-side talaga siya na anong soda, anong gano'n niya. Kasi masakit man kasi talagang tandaan gabos na buong barangay. Masakit. Siyempre, So, dyan na nagpo ng sinasabing, pamumuliti ka. Ayun, magayon. Pero nagagano ko pa siya, oy, pasensya na. Sabi ko, akala ko talaga, taga-Suna 5 ka. Dumat ka. Idea ko kaya, Suna 5 siya ko yan. Kasi, ang Suna 5, ang pinakadakulang, butante duman. Kaya, duman ko tinuklo. Sabi ko, baka makalusot. Isa lang, duman pala sa Suna 3. Butante nga, sa Suna 3 pala. Sabi ko, ay, sorry. Pero yan. So, uy, salamat pala na, sir. Oo. Sa oras na tinao mo sa Samuya na dadakol kaming nanoodaan Oo, actually. Ano ba yung take mo? Kung ano bang nakuha mo sa gabos na sa Urulay tang ini? At ako least bago na maghali. Ako ang nakuawa sa Urulay, magdalagan ka para may cut ka. Deman. Ako ang nakuha ko digdi na na-adal ko digdi na baka man pala madali ang pagiging SK chairman. Mayo man talaga. May madali. So, kumbaga, kung ikaw madalaga ng SK chairman, dapat handa ka na dapat igwa ka ng inisyatibo na mag-initiate na mag-ibon ng mga programa, ng mga proyekto na dawa mayong budget ang barangay. Sabi nga nila, slate niya na realize na dapat arog ka to si ginibo niya. So, sa mga nagdadaralagan ko niyan, dapat arog ka to na day ka determinado ka na kung gusto mo talagang mag-serve, di ba, na daw yung budget. Go, hanap kita ng mga sponsors, hanap kita ng mga makakatabang para sa kadaklan. Ako man, ang take ko man digdiyo, one word, smart. So, kung kamo magkakaigo ng plataforma, tandaan lang nito itong smart. Sustainable, measurable, attainable, realistic, saka time bound. Yan sa lima lang na iyan, makukuha nindo ang maray na leader, as in maray na proyekto na itataon nindo sa barangay nindo. Yan ang talagang nakuha ako tulos, talagang nagtatakman din sa gabos na sinabi sa tuya ni Sir Ngunyan. Ini po si Bon. Ini man po si Christina. And ini po sila Sir. Kamo ang nagdadagog sa podcast na Gilibo para sa mga Orago. Ini ang taga Bicol to the world. Yes!